Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Kain na tayo, kakabsat. Kain po tayo. Ulam tayo ng salad na katuray. Sa Ilocano, katuday. Tapos may prito tayong tinapa. Unang subo para sa inyo, kakabsat. Sausaw natin dito sa suka. Paris na Paris, kakabsat, ang katuray at tinapa. Sa mga hindi pa nakatikim ng katuray, kakabsat, itong bulaklak ng katuray, ang lasa niya kapag ganito salad, medyo mapait-pait ang lasa. Konti lang yung pait niya, kakabsat. Malasa talaga itong bilog na tinapa. Yan, shoutout po dyan sa Pangasinan, mga gumagawa ng tinapa. Quality. Ba? Yan, may natira. Ulam natin mamayang gabi. Okay na ako rito, kabsat. Mainit ang panahon. Uso na ang picnic ngayon. Yung iba nagpabook ng resort. Yung iba, syempre, yung traditional natin noon sa ilog. Napakasaya sa ilog kapag ganito. Yung mga magpipiknik ka. Ihaw. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat.